Hi guys! This morning, i-unbox ko yung mga binigay sa akin ni sa mga kalokas kasi nag 2 nights off naman ako. Na straight yung off ko kaya I'm planning to unbox those gifts. Although delayed na guys, pasensyahan mo na ako kasi hindi naman na ako medyo na busy. Wala lang, dinalaw lang talaga ng, anong tawag doon? Dinalaw lang talaga na pagka-lazy. Ano bang lazy sa Tagalog? Dinalaw lang ng, hindi naman, batugan? Yun ba yun? Batugan? So, let's go guys. I-unbox na natin yung mga binigay sa... I'm really excited guys. Kaso, pinigilan ko lang yung sarili ko kasi, sabi ko, sabi ko, before ko i-open is i-video ko muna. Para at least naman, may remembrance naman ako na makikita ko sa YouTube ko na pag-unbox ko ng presents nila, yung Christmas presents. Kaya, ayun. So, see you guys! Oh my God, guys! What a bloopers! Bakit? Kasi nag-unbox ako, guys. Nainis ako kasi hindi ko pala na-on yung video. Hindi siya nagra-run. Akala ko nagra-run siya kasi ang ginamit ko is yung back camera. Yun ang ginamit ko guys. Hindi ko ginamit yung front. Kasi kaya hindi ko alam kung ano nangyari. So yaw-yaw ako ng yaw-yaw. Tapos na ako sa unboxing ko. My God. Patingin ko. Nasaan na yung video ko? Wala guys. Wala akong video. So here I am again guys. Although na-unbox ko na siya. But ano ko na lang. Alam ko naman kung kanino galing. This one is from... Unboxing to sa Christmas presents galing sa mga kalokas, na mga friends ko. This is from MGM Ward, guys. And it's a guest pouch. Pouch pa yung tawag nito? Or something. Akala ko sling siya, guys. But parang lang siya. Pouch talaga. Lagay mo lang dyan sa But I'm planning to buy a sling, gold sling like this para mailagay ko, para ko siya, mas-sling ko siya. Guys, it's better talaga nga. Wala kang hinahawakan, maglakad or what. Kaya ako pa naman, pag magpili ako sa tindahan or what or something, pag may nahawakan ako sa kamay ko, lagay ko lang dyan and then that's it. Malimutan ko, lalo na pag nandyan yung mga barkada ko or may kachika ako or something or what, or busy sa pamimili or something. Kasi ilang beses ko na talaga yan guys, like mga payong or what, since before, nung college or high school, maiiwan ko talaga guys. Kaya gusto ko talaga na may nice sling. But this one is good as well kung lang, magpunta ka lang ng or something. But I'm planning really to buy something like gold chain para mailagay ko, para mas-sling ko siya. Ako guys. And this one is from Maris Edge. It's a Himalayan lamp guys. Hindi ko pa siya na-try kung magpa-function siya. But I think it will. Kasi nandito yung niya. Tapos ito-try ko to siya sa bedside table. This is from Maris Edge. Maris Edge. And I got a card from her family. This is, I know guys, it's too late, but it's Chinese New Year anyway, so parang related pa rin. So, diba? May pagka-Chinese naman ako konting lang kaya. And to love, enjoy each special moment from Maris Edge, Finn, Dylan, and Aviana. Thank you so much, Edge family. Sila yung guys, si Sedge yung palagi kong pag may ako, like nung cooker ko, i-install ko yung cooker ko. Yung husband ni Maris ang nag-install ng cooker ko na walang bayad. Dito kasi guys, konting tawag mo lang ng may bayad. But it was a free labor of love yun. Kaya thank you so much Edge family. Ayan. And then I got another wallet from
from Inday Vlog UK. Thank you. It's a guest wallet. At saka kanina, hanap ako ng hanap, Inday. Bakit hindi mo binilagyan ng konting barya or 1 pound? Kasi kung magbibigay ka ng wallet daw, siya naman din nagsabi sa akin, magbibigay ka daw ng wallet, you need to put something on it para swerte. Maging wallet na maswerte. Kaya putahan ko siya sa kanya after ng lockdown, palagyan ko ng ano before ko gamitin. Bahala ka dyan, Inday. hindi ko nakita talaga. Wala talaga. Naghanap-hanap talaga ako, guys. Wala talaga. Thank you so much ka, Inday Vlog, for my guest wallet. Yan. Ayan. Yan ang guest wallet ko, guys. And this one is from... Di ba? Ang ganda ng kulay. It's really suits for me. Kasi alam talaga ni Ate Tess na gusto ko yung mga ganitong kulay. Like pastel color. Gusto ko yung mga light na color. Medyo alanganin na nga ako sa mga ano kayo ni black or something like that. But minsan kasi I wanted to wear black para at least naman mas slim tingnan. Alam nyo guys, yun. And then this one. This is from... And then I got another one as well. And it's a perfume. From MGM Words. It's a Lacoste perfume. No, it's a Eau de Toilette. Tama ba? Eau de Toilette. Ewan po guys, basta yun na yun. Ayan. Mostly talaga sa mga perfume guys, ewan ko lang bakit every time magpunta ako sa duty free, gusto ko talaga yung perfume na may kulay pink na ganito. Even sa ano, kasi parang naalala ko, someone told me na you cannot be wrong basta lang sa kulay pink na perfume. Mabango talaga siya guys. At very feminine talaga siya. Basta pink yung kulay. Kaya, at saka tinanong ko sa kanya ito before, Ate Tess, ano yung perfume mo? Sabi niya, ito. Kaya ito siguro binili niya. Dito lang ako maglagay ng perfume guys. Dito. Tapos, hindi ko siya i-wrap. I-ganon ko lang. Tapos, at saka minsan dito sa likod ng ko, dyan lang ako maglalagay guys. At saka minsan sa buhok. Ewan ko bakit sa buhok. Naano ko na talaga na maglagay ako sa buhok ko. And this one is from, another one from MGM Words guys. And then, from Ward Family. And ito pala yung niya, nilagyan na sa Gucci na bag. Bumili siguro siya ng Gucci. And this, to Ninang Love, kasi ako sa anak niya. From Michael, Tess, and Billy. And it's another watch as well from Inday Vlog. It's a Gucci watch. Bigay niya sa akin. Social talaga to si Inday magbigay, oy. Ano yung ko? Social talaga si Inday magbigay, oy. Binigyan niya ako ng Gucci watch, guys. Ito siguro yung box siningit niya Ate Tess. It's a Gucci watch. Ayan, sinuot ko na. Pero hindi ko yung time. Ayan, sinuot ko na. It's a very nice watch, guys, from Gucci. Oh my God! Social naman ang ko. Ano pa ba? Yun lang, at saka ito pala. It was from Sana. Actually, ko na to, na-vlog ko na to guys, nung Christmas day talaga, sinali ko to kasi binigay niya talaga to sa akin on that day, nung nagpunta kami, on that night pala, nagpunta kami kumain before kami pumasok ni Mars. Binigyan niya ako as an impromptu to Auntie Love. Actually, ang laki ng sisidlan, nilagyan niya ng mga candies, yung Haribo na na jelly type of candy. Binigay niya sa akin, yun ang binaon ko that night. And then I got some extra chocolates. Ayan, kinain ko na guys kanina. Meron pa pala, and meron din siya sinulat sa akin sa nasa wallet ko na. Ganun talaga yung bata na yan, guys. Although hindi kami masyado nakikita, naalala niya talaga ako. And then, talaga, pag magpunta talaga ako doon, pag may okasyon, automatic talaga yan siya magsulat ng kahit for me. Kaya natatouch talaga ako sa bata na yan. Si Baran, medyo talaga kasi, parang, kasi si Baran, medyo, hindi naman aloof or something. Makipag-play naman siya, pero medyo na siya, mature na siya. Na pagkabata. Si Sana kasi medyo pa, batang-bata pa talaga.
And then, sincere, pagbata talaga magsulat ng ganyan or magbigay sa'yo ng ano, hindi yan inutusan ng mama ha. Sa kanya, matouch ka talaga kasi you know really na it's really genuine. Genuine. Ganon. And, ito. To Auntie Love. And another card pala. To Auntie Love. Ayan. Sulat nila to guys. I think isulat to ni Sana. Sulat to ni Sana or ni Paran. I'm not sure. Parang kay Sana ata to. To Auntie Love, you are the best auntie in the world. And Merry Christmas. I hope you have a good day. O, tingnan mo mga bata na yan. I think this is sulat ni, parang kasulat to ni Sana. By Rizgar and Paran. Sana Rizgar. Or gano'n ang pangalan, diba? That's in the vlogs, kids. Close sila sa akin, guys, kasi nung mga bata talaga, nag-ano talaga ako niyan. Sa lahat ng mga news feeds ko sa before, sa Facebook ko, nandun talaga yan sila, yung anak ni Maris. Ang bata-bata pa nila yan, guys. Kaya, every time nang makita ko yung sa news feed ko na yung memories ng news feeds ko, sabi ko, oh my God, ang nalalaki ng mga bata na to. Noon tingnan mo, parang I feel so old already. Ganun talaga ang buhay, guys. It's their time. Tayo, pauwi na sila. Paano pa lang? Start pa lang. Yun. And then, ano pa ba? And then, I got this one from Maurice. And then this one. And, ano pa ba? From, meron din ako natanggap na ibang, guys, ibang presents. Of course, galing sa boyfriend ko. Binigyan niya ako. But, hindi into things. Binigyan na lang niya ako ng pambili. Kasi, hindi pa man niya mapadala dito. And then, hindi din siya marunong magpili kung ano ang gusto ko. Actually, tinanong niya ako kung anong gusto ko. Pero, ang gusto ko talaga is MCM na backpack. Kasi pang travel. Pero, parang nasayang muna ako magbili because it costs like 800 pounds, something like that. Yung malaki at saka yung maliit. Ewan ko basta, gusto ko yung malaki kasi pang travel. Pero ewan ko lang kasi parang mabigat tingnan, hindi ko pa alam. Pero, at saka hindi pa naman kami pwede mag-travel, kaya ko muna, nag-ipon-ipon muna ako for that and extra para mabili ko. But I don't know why. Pero ako pa naman talaga, kahit pag may pera na ako na pambili sa bagay na yan, parang hesitant ako magbili kasi sabi ko, shit, ang mahal naman nito. I can buy hindi naman luxury na na bag kasi hindi ko naman masyado magagamit. Kaya at the end of the day, I settled for something cheaper na na branded na na bag. Kasi parang nasayangan ako, guys, kasi hindi mo talaga magagamit ito. For me sa akin hindi ko magagamit kasi hindi naman ako para labas, lalo na ngayon may pandemic, hindi ako para labas. So nasa bahay lang ako. So lahat ng mga bags ko nasa nasa taas. Kaya minsan bigay ko na lang. And then I'm not into big bags anymore as well. Gusto ko lang talaga ng mga ganito or something bigger than this. Like masidlan ko lang ng ng wallet at saka ng cellphone. Yun lang naman talaga ang dala ko, wallet, cellphone. Sa bag ko talaga pag ako magpunta ng mga mall or something. Before ang dala ko lang talaga is gamot sakit ng ulo. Meron talaga ako niyan, isang panyo, wallet, at saka yung cellphone. Yung lang talaga. At hindi talaga mawawala yung ko, guys, yung gamot pain reliever ko sa ulo. Minsan yung yung pang ng yung simutin mo or something, like white flour or something. Yun lang talaga ang dala ko. Kasi ayaw ko talaga mabigat na bag. And I'm so happy really sa mga natanggap ko, guys. Thank you so much sa mga kalokas, especially to MGM Ward, in the vlog, Maris Edge, Ma'am Shijo, na palaging nandyan sa akin. Thank you so much. Si Ma'am Shijo, guys, na-notice nyo, wala siyang binigay. Bakit? Hindi daw siya marunong sa amin. Anong tawag doon? Kaya nagpalipad na lang siya sabi niya, palipad ko na lang sa'yo, love yung gift ko sa'yo. At saka si Ma'am Shijo, guys, anytime na you need something or sa kanya, yes lang yan siya. Lalo na pag mag-travel kayo somewhere, wala talaga yung no si Ma'am Shijo.
nung nag-travel kami, dalawa sa nung nag-Spain kami. Although may kasama kami, pero kami lang talaga nag-travel. Sabi ko, punta tayo sa sa Game of Thrones na Mamshi na to, ganito. Nagbabus lang kami. Wala na kaming cash na ubusan. My God, ikot-ikot lang kami. Walang ATM. Magkano lang yung cash namin. Kaya, napaano naman kami na, anong tawag doon? Lalagpasan naman namin yun. Kasi meron kami cash, pero hindi talaga masyado. Parang, medyo, hindi kami nakapag-change. Kasi sabi ko, mag-withdraw na lang tayo. At that time, ewan ko bakit, walang parang kasi Holy Week at that time, parang Saturday ata yun that time. Nagpunta kami sa, location ng, sa Girona, or what. Doon kami, sa Game of Thrones. Meron kami video at the time, hindi pa kami nag-YouTube. Pictures lang. Sayang nga kasi ang dami namin napuntahan doon sa Spain. At saka, baka babalik kami doon. Hopefully, in next year or in 2 years time, kung okay na itong pandemic. So, that's it, guys. That's my Christmas presents. Thank you so much once again to my very, very, friends. Very loving, supportive, and nandyan palagi sa akin. Thank you so much. And thank you din sa inyo, guys. Always na nag-support sa Team Pluto, sa amin, dito sa England, sa mga thank you so much. Hindi ko na ma-mention lahat, baka hindi ako ma-mention, baka ma-upset pa. So, hindi na lang ako na ma-mention ng pangalan. So, thank you so much, guys. And then, Happy New Year. And then, Happy, Chinese New Year sa atin lahat. Thank you.